Hello guys! Welcome ulit sa aming channel. Ngayon, ipapakita namin sa inyo kung paano gumawa ng leche flan that melts in your mouth. So una, kailangan natin ng mga sumusunod. Separate muna natin yung egg yolk sa egg white. So yung recipe na to, kakailanganin natin ng 12 egg yolks. One half cup of sugar, 2 cups of condensed milk, 1 can of evaporated milk, 1 teaspoon of vanilla. So, simula na tayo. Una, i-combine muna natin yung condensed milk sa evaporated milk at vanilla essence. Haluin natin ng dahan-dahan para maiwasan natin yung mga bula. At pagkatapos, i-beat natin ng egg yolk. While beating our egg yolk, pwede na nating ilagay ang ating milk mixture. Haluin ulit natin siya ng dahan-dahan. So, mapapansin nyo na may mga bula pa rin. So, para matanggal yung mga bula, kailangan natin gumamit ng pansala or strainer. So, strain natin siya at least 3 times para matanggal natin yung bula sa mixture. So, ayan guys, after na ikatlong sala, ayan, mapapansin nyo na wala na yung mga bula at mukhang mapino na yung ating mixture. And then, to caramelize our sugar, ilagay na natin yung ating asukal sa ating pan. Haluin natin to hanggang sa mag-melt at mag-golden brown. Once na nag-golden brown na yung sugar nyo, it means na nagka-caramelize na siya. So, kailangan pa rin natin siyang haluing mabuti. At dahil okay na siya, pwede na natin siyang ilagay sa kanyang paglulutuan. Dito, preferred namin gumamit ng baking pan, pero pwede pa rin kayong gumamit ng traditional yanera. And make sure na spread evenly yung ating caramelized sugar. And then, pwede na nating ilagay ang ating leche flan mixture. At pagkatapos, tatakloban natin siya ng ating aluminum foil. And then, pwede na natin siyang isalang. So, bago isalang, make sure na kumukulo na yung ating tubig. Steam natin siya for 35 to 40 minutes. At para malaman natin kung luto na, i-check natin siya using fork or toothpick. Once it comes out clean, it means luto na siya. And then, pwede na natin siyang itaob sa ating serving plate. And there we have it, our mouth-watering leche flan.
Again, thank you for watching and don't forget to subscribe.